Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rot ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng ni Gerald, nga napauluan. Marka, sandali. Terererereren. Oh, tita, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tamadama at panagbuya mi ti sine kay ni Rosel, a girlfriend ko. Numanin ni parabaw ko manong nemi, titakyag ko iti legs na. Hanga nakapantalon, ta naka-uniforme nga rod. Da kamin manong nemi kini Rosel, a girlfriend ko, iti 4th year college. When? Kadadan inem nga bulan, nga inaklon na. Kahit gabutang request na nga napintas ti mabuya ta paborito na di artista. Himay kam nga nga nagbuya ti cinema. Siyempre, inakbay ko. Nagsanggir iti barokong ko. Kahit ti may samot nga takyag ko manong nemi nakaparabaw iti legs na. Numanunag ko ti aprusak talyawon na. Hey, agbuya ka. Madamdaman ton. Hanggang inawis nga agbuya, tapno, masagid mo ti kahit mga sagidan, ha? Di nag-isturbuin kat makakonsentratak nga agbuya. Kinagbuya ka lata. Tsak man sasaraan tarupam. Tsak man sasaraan tamatam. I love you. Makikiyak dito. Sa muya sa dagta, bibig mo itilapayak ko. I love you, Rosel. Uy! Gerald! Opay nga. Yung pangatumutin tatakulap mo, iti. Amumat ka sana ka nakapantalon. Naka. Una nga nagrigat nga isaliksik. Uy! Nakapantilay dera. Basta. Dito na tangaro din. Tsak kaya pastos ka ni. Respetar na nagbata. Inuwadag na ti imak manong. Ulitin pa makita. Kagura ka. Ape, di mo kayan? Binabastos na ramida. May patpatagnak dyan. Please, respect me. Sorry, sweetheart. Sorry. Di kami magawidan direct na kay. Okay. No di mo kayat nga gamag sa gidek. Dito nga rat kukak ti sa gidek. Tumpahin ka kahit mo. So di gamam. Petpetam. Karo ko dim no kasara kadakkel na. Biglang at imakdir manong. Hey, papanam. Hey. Rosel. Rosel, subli ka. Saan ba't nang nangital-talik manong? Sinurot ko na. Nakamakam ko ni tirawarang. Hey, mabitlang. Ibatanak. Sorry. Sorry na. Sorry na. Kamat, kapapaidam ka. Saan nga kinapaidam day jay, Gerald? Respeto. Imagine, kahit mo iganan, sa mo ipagam. Di ba nakamasbastos? Nakaalalas? Uri agasawa ta nga ta, nagalas. Sorry na. Sige. Nagsublitan sa anin. Dangar nagmiriandan. Napimpinas pa. Ito ya, Gerald. Ulitan pa kitang. Sina ka. Sorry na. Iso nga rod nga di mo ton ulitan. Sikamit. No kisang ka, ping-ping lang. Diyak pinaramanan na kitilips mo. Haan nga mabalin. Ito ka ano nga rod? Into nagasawa ta.
Mabayag pa ya. Di orayem. Agradwarta kalpasan na gubrata ti manong atawen. Duang atawen. No di ka makauray, Gerald. Makinubya ka iti nakasagana ng mga paay ti amin-amin na kengka. Ngem no siyak, I'm sorry. Nagmerienda kang ngarod manong naming kalpasan na nagkalugang kami ti tricycle, ket iti ti tricycle sidecar, nakaakbayak kang kuana. No akbay okay lang. Sige, no kis ngarod, ping-ping lang. Sige, kasi nagtulahin ito na dumsaga. Iti nagsardangan ti tricycle, manong nami, goodbye. Ingat. Goodbye to, ingat. Ping-ping. Lips man, ping-ping ko na lang din, lips ako nampay lang. Edi siya kung manong nami ti adda iti sidecar, kung nakanyak ti tricycle driver. Boss, alapsat ti girlfriend mo ah. Nagwapo ako mo. Di siyempre, nalapsat ti girlfriend ko. Kaya lang, nadlaw ko, napaidam. Amom, di kita yung pasaherok no ka, no agayan ayat na. Yo, kasi lapag balinandang hotel ti sidecar ko. Amom, no katay pa mamayak, isardeng ko. Abi, isardeng mo. Kasarita kita. Ano yan, nayunan yung tutplete yo. Pagbalinan nyo mat ng hotel dati, sidecar ko ka na ka. Numan no ko na dad, sige. I-joyride mo nga ron. Sige, joyride ko na. Maganasak matig siri pa. Magmantasaan ka madisgrasya no kamare. Adot kakasta eh. Kahit ko lang na, may isang oras ka pulpuligos ko ida. Ipang ko ida ti kwa, mamano tao. Hangarot nga nakabubisit dito sidecar mo. Hangkumot nga tricycle dito. Pakipaspas na dapat lang. Tinaskan sa jay. Ha? Kaya oray man pa half day kita kuko da. Isulag ti pasahero ida. Chance segment ida at 1,000. 1,500 ko na. Sige, ko na da. Dito pa lang mapanti hotel. Nakla ka. Sa baling mantikanas na. No kamayat ng aktar tricycle. Madama ti jud kasi. Sada ka mang sirip mang buya ka na kwa da. Naloko gayam nga tricycle driver. Kung kunak tinagam ko. Ito sumong petak dito balay, manong nami, awan da papa kini mama. Dinamag ko kini Lola. Lola? Dagagaya man anak. Bok. Manok manula. Ape, awan da papa kini mama. Hindi na imbaga kang kaya. At dadan sa airport, tas sinabat da dati tom, kinititam, nagbakasyon. Ay, huwag gayam, malagip ko. Wow, Lola. Sigurado nga sarabo. Uwi na. Iso na lang tada imot ni titong nga Henry. Hindi nga rin tita, ano tangan niya asawa ni Uncle Henry? Tito Henry? Di ba kapsat da papa kay ni Tito Henry? Magkapsat da. Anak ko nga rin ita nga dua. Ita di asawa na kit ni Cecil. Di ni Tita Cecil ta asawa ni Tito Henry. Well, nabayag na sa Amerika. Nga maging gana takit akong payanak da. Sabi nga talula, yakman ammo. Sino na tataingan ni Papa o ni Tito? Ni Papang mo Tabordak nga rin ni Titong Henry. Di nga rin Tita Cecil ubing pay. Lojak maniro ag 35. Pat 35 naman. 35 pa lang ni Henry. Apa nga tasan da ganak. Ket sa lusod unto katakwada Iso nga ne. Umay nagtulungan Apak. Ituloy tatagluto. Kunan ni papang mo. Nga lutuwag dati paborito ni uncle mo ni Titong nga Henry. Ket magusto mo dito ni Titang Cecil. So nga kagsukatan tatulungan nakagluto Kaya nang dumteng dan, sumabat kan to adulakit ti kargada. Ket pudno manong naming nga adu ti kargada balikbayan tax. Adulakit pasarabo da.
timulong nga nagbagkat manong nemi, kat siyempre, sinalutsudan o sinua. Ay, kata anak ko, fourth year college, sa graduate ni Gerald. Gerald, niho, ni Tito nga Henry, Burdek nga anak ni Lolam. Kapsat ko siyempre. Ni Titam nga Cecil. Halo, Tito, ang manuak Tito. Iyag, mano kang, no, oping nga pa siya. Ningar tita. Ano siya kagit, beso-beso, kaya mo? Oh my God, no. Wow. Nagbanglo, manong nemi. Kaya naglamuyot ti Kotis na. Nagpintas ni Tita Cecil. Ado ti istorya manon nemi nga dundong nga kakmitlata kabayatan namang mangan kami. Ay habo. Amom kayong manong Edgar. Ibagbaga kinianing mo nga Henry nga umanayin ti 2 lawas nga bakasyon. Imbaga na gid nga 2 bulan. Hani, 2 bulan ti bakasyon mo di ospital nga pagubra. Wala nga, dito kasi nga barat ti lobo, barat ti Pilipinas, yung manusan. Kaya naman, aircon nga, sila. Wala nga masante, ba't na kay aircon dito pa nga tayo. Nagdagaang. Bayam, kalpasan dito Teto dito ka, probinsya. Tap no, naprespres-kut, angin sa jay. Hindi ka digri beaches. Kadagiti karayan. Kaya, hindi, agpaspasyar. Di ba, manong? Una, sir, binatulugan ko pa. Alamatan ma, siya ka nagubra ka mga gasawa. Agpasbasa mat ni Gerald. Kita, no kukuyog tayo amin, bakit pati na kami ka nakapakasyon. Panagkunak manong ditulatan. Mapantay ti beach. Adumat beach dito Di ba? Basta. 2 lawas lang. Okay. Makabulan lang karon. Anong mga artist sa bali pa yung bulan? Tadya Hong Kong. Unos di Singapore. Ang kaskarina, sweetheart. Dito ito ti makabulan. Diya 2 man sa bulang idya mila Amerika. Agpaserta sa jay. Anta man pampalagububra. Sulitan naman ito 2 bulan ang bakasyon ta. Aging ka napagsalitaan dan ti may panggap ti anak. Ewan gayam. Apay nga di mo madlangan mapututan ni ipag. Naglapsat. Saan ka sa amin makaputot, Henry? Uy, diyak anong gutang sa anak makapulot, manang. Danggim kami nakastoy. Kasano, ag-duty itirabi hospital. Siyakmat, ag mga opisina, agtrabahawak, iti construction, iti aldaw. Kasano ko mga nakalaklak nga idaras. Kasi karina manong indaras. Ano makonom Cecil? Kahit mo di mo kahit agkanak, ay kahit kuunay, manong, kahit kuunay. Ngayon kas kunan ni Henry, mamano, kasklakang kanahin nga indaras. Kahit no bakasyon yung agpadpada. Narigat? So nga, ay, sus apo. Ala, barbaring itata. Itata, nga nakabagbakasyon kahit 2 bulan, dito'y lagi din nga, tumaod, dito'y lagi din nga, agsikug ka. Dito, Pilipinas, pakaalam, Cecil. Ay, sapay ko makayong, manong. Sapay ko Manong name karabyan na iminom. Kalpasan, tarabida din Kalpasan, di panangan, ti abang iti maturog kami, manong name iminom di kiti talo. Ni Tita Cecil, ni Papa, ni Tito Henry. Da kayo mama, di kayo mapanuminom? Napuotam ka din nga naginuma.
Kailangan ka maturugan ta ka. Sa kalatan ti ang isarap ka na kwa na. Doon na masapol na. Yung ka maturugan kit nasapan to klaseng nubigat. Madamdaman to na. Sunod kita ang katakwada isuda nga talo. Naruna ka ni. Isuda nga talo, mama. Sino kumangartid ang naruna? Baka mapintasan ka kinitita mga Cecil. Barukan, di ba? Ni mama, siyempre napintas. Agad no, nagpintas kan tita ko. Agad ba tao susto? Di mo na the girlfriend mo. And then, tila malam nga napangkam nagbuyot sini. Naka-escrow ka nga rod. Dadang arti problema k mamata. Napahiidam ti girlfriend ko. Ang nagpapadari yung babae ho. Adari kiti mayat. Adamat kiti madi. Nakapatang ka iti madi. Nobisito, ping-ping lang ti kayat na. Di ba nagbuyam iti sin? Dadaninak tinungpa. Kaapay man. Saan nga nakapantalon at kanuporme. Et mo sa wine, insalok. Ket no siya ka talaga ti kas kang gato aramitin ti kas di iho aga talaga tungpain ka. Binabastos na niya So nga ko mama nagsusuryak kang kuana. Nagsatun uli-ulitin. Ore kayo na ayat mo, di may isang babae, may isang lalaki, respect. Agrang respeto kayo nga padpada. Maarami dyan tumatigitain to no. Nag-asawa kayo. Kaya ore nag-asawa kayo. Masapol na dan tulad ta respect, natanang. Saan nga binabastos?Ag-asam tama pamukit ka. Madi Amukan mama. Kasasalita na. Kasasalita kakit kitaan ka. Sumumbot ka, imbas ka kitaan na, samali mati kitaan. Dahil dapat madi, no, anta kasasalita, masapol nga face to face. Kasasalita ka, so nga sumango ka. Samali mati kitaan. Sorry mama. Sorry. Yung tsak makaturog manong name iti maringgord da karinggord da. Ni mama manong name iti napanan naturog. Rimuarak na makisbuak manong. Awmat siya arte kwarto gusto nga napanak ti siya. Iti rimuarak manong name masamat ko ni tita. Hey, Gerald? Tita? Abi di ka mo luminom? Tsak kaya tita. Kasi ka tita, apa yun? Enjoy America. Awan ti saan mo minong mababae dyan. Among gwapo ka. Makatiman. Tita. Tita. Oh my God, Toy. Tay pagak. Ito, tita. Nagsubli ka iti banyo. Tita. Guyutin nakmanong. Diyan anak mo nga nakapagkadkad at napigsa. Inrekap na nginlak tiri daw ti banyo manong nimi kalpasan na. Amalan naman tindig iti lips ko. Tita. Gerald. Ay, tapilata mo ka makita kat crush ka. Nabinasak mo, di ba? Manunod na pira siya tawin ta. Yun. Nim tita. Asawa na ka ni Angel. Asawa na. Aga makaputod ni Angel mo. Ha? Kansa anak mo paragsak. Parparin na sikat makaparagsak kanyak. Kinunahan naman ang name ikatan naman itong ibababa naman itong t-shirt ko. Kalpasan naman ang name. Nagparintuman kayo subo na nala. Tita. Tita. Tita, baka noon daw may agban nyo, tita. Ala, tita. Kit ka po manong name ita na rugsuak, baka nurumwarin po na inaksukas dyan yung ulo sa ako pinatakdir. Kaya ito makatakdir inaman na naman dikit lips ko manong name kit amok mata na balbalsan. Isoro ka. Awan pa experience mo? Awan pa tita. Isoro ka.
Mm, mm, mm. Tita, tatakulap mo. Pangipanam, tita. Di barokong ko. Ala, kasta. Lapisal pa silang. With feelings. Oh, Gerald. Oh, tita. Gerald. Oh, tita. Gerald. Tita. Saan mi nga pinanunot manong naming it possible ngagsapol sa pulenda ni tita. At yung pakada na siguro nga mapanag-CR nga di matla agsublin. Tita, ang mga numay datuin. Ala. Sige, tita. Tita, iti kwartom kan. Iti kwartom. Tita, iti kwartom umay kan. Manong Nemi, ti panunot ko, madi ko na, ta asawa ni Uncle. Ngayon siya kabagyan, di ba? Hamat isot kabsat ni Papa. No diket asawa ti kabsat ni Papa. Diket saan kami ngagkapkapinan. Ngayon talaga, napintas, naglapsat ti pamagina, Manong Nemi, kasla birhen pa ilain, diket ti mansanas no. Insuro nak no anyat aramidek, pinakanak pa'y Manong Nemi, ibaga na pa'y nuk anasas, kasano kang aramidek, no kasano nga usarek, Manong Nemi, tidilak. Apo, permi Manong Nemi, nakawawild ni tita, nang runak at nakainom. Sige, bay, sige, sige, bay, sige, bay, sige, bay. Diyos ko, awang pa experience ko, tasamgat akayat Manong Nemi tinubiak, tika, kastoy, ngimitata, tadanis, antis, tita Cecil Manong Nemi, may experience ko, sobrang experience man. Nang ro na Manong Nemi, ilisun ti mangruman sa kaniyak Manong Nemi, tinugawanak ko na mo. To, tita, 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 Gerald, Gerald. Wen Manong Nemi, saan siguro nga nadlaw dagiti agkabsat nga awan ti babae nga sangsangod. Madaman pala ti inom ken pulutan da. Ket siya, sinublat kon Manong Nemi ni Tita Cecil na hinyari ko, pinulutan ko man. Nga maamiris ko nga madi, Manong Nemi, madi, kasano numaamuan na Uncle ni Tito Henry, kasano numaamuan da papaki ni Mama. Ngayon rin mo matlahing ni Tita, Manong Nemi, kalpasan, nga namitlungan ang ipaghana, nga mapahanak manen ko. Gerald, thank you. Tita, thank you. Huh? I love you. Kasano ni Tito, basta I love you. Gusto ti ko na ni papang mo. Dito'y Pilipinas nga maaramin ti anak ko. Idya ito Amerika nga ipasngay ko ti anak ta. Talaga ka saan nga makaputo ni Tito? Saan nga makaputo? Yan ang tungan ti bagam nagsikong ka kadi mo makaputo. Bahala na. Guwapon tumad ito anak ko. Sige, rumara kon. Nagsublik tayo yan da papang mo, ganti asawa. Umayag to ba rin, no? Paano mo naman, ha? Tumpar bangon. Tita. Umayag to ba rin, ha? Agdi ko sakto ko muna. Sakto umay. Tamno na imas, kanadaros diya kanem. Kabigatan na Manong Nemi, saan lang ni Tita, tidyak pakasarangan ti rupak. Tsaka muno apay. Pati da papa ni Mama, na naruna kini Tito Henry, Manong Nemi, lik-lik-lika. Iti eskwela, Manong Nemi, alas 10, iti agkuyog kami kini Rosel nga mapanagmerienda. Nga madat, adayot panunod ko. Hey, Gerald! Ay, ha? What's wrong? Naka-adayo, ti pampanunod. Kasasalita ka. Saan nagpad kami ng kaskaso? Anong pasama keng? Awan. Ada problema? Awan. Gamukha kita. Di ka pinaggustuhan.
Okay lang. Okay lang. Okay. Maawatan ka. Alam rin pampanunutan. Hindi kita siyang ilimit yung balay ang. Sino na? Nagkapunta sa Amerika. Amerika, o kamsat ni tatang, jay lalaki, ni Tito Henry, sa asawa na ni Tita Cecil. Ket? Awan? Diya sarap nga ron, chocolate. Di dapat palinuktan, kita kuha, karton. Pakaitat pa naglukat na. Baka yung tumikat at ang titupukan niya kon. Gets mo na? Ireserve to mas chocolate. Thank you. Kahit mo chocolate? Kahit ko ah. Dikit nga lips ko. Nagtapos mo. Di mo kaya't nga maramanan? Aramanak man dikit lips mo? Deta ka manin. Oo. Sabi kasi pa nag-gisa mo. Nakaraman ka na lang. Ha? Nakaraman ka na lang. Oh, sino ko mo? Oh. Dakam. Uy! Rosel! Apa mo na yun? Ano naman kinaguram ka niya akon? Agsubli ka, Rosel! Agsubli ka! Ngayon, dinadaras kong nabinayadan, manong name iti sa amin nga naipo sa merienda. Awamatinso na. Nagka-arasagid dati mga babae. Nagkalistong nga agitaros. Nga magpepesto mati ko na. Abay nga madlaw na takaramanin. Takasano kat agim imagine ak mano. As flaplas back tinapasamang ka na kami kinitita. Agat arak man nga nagimas na kinibibig na. Nagmayat akarim kami tinatangkan ng mansanas naman. Sakit. Ayan, timangan. Isarek mo tadilam sa mga kutsi-kutsing wala na. Sumata namin, ka, apo, orin na lang isurot nga ato ti patong. Apo. Ito rabi manin, Tita Cecil. O, Tita. Ito rabi manin, Tita. Ketpud naman. Inton rabi imanin ko na ketpud. Dagiti lahing agkabsat tinaginom mano. Nakaadun sa ni Tito Henry tinakainom ta. Inat atibay ni Papa Isuna. Nga inserrek iti seleda kini Tita. Kanigdigos ko manunemi iti madlaw ko malukluktan tiri daw ti seled ko. Andyan na naman si Tita. Oh, Tita. Oh, Tita. Papasta manin, Tita. Nga oray manong nemi numapang kami iti beach resort. Kaslaan adda manong nemi nga siyak ti as-asid gan ni Tita. Ket ni Tito Henry demit Papa ti as-asid gan. Ket iti beach resort aginom ti tamo ta. At iti kiti kuntawan manong nemi ngumadayo kami kini Tita. Sa kauntok kinamatan. Kamatin nak, Gerald! Kamatin nak! Uwin, Tita! Kamatin ka! Kaslaawan, ti baka kita kada kami manon name ito makamatat. Agtulit-tulit kam to ti kadaratan. Sa akong tumat agkan di kiti bibig na. Sana mat igkaman manon name. Ti magustuhan nga pet-pet-petan nga turuso. Oh, Tita. Psst. Cecil ko na malatan. Ikatimon ti Tita. Ha? Ang mga ninja balay kitawagin ka ti Cecil. Tita latan. Bahala ka. Oh, Tita. My God. Inta magkita sa ting lugar na. Mabalinta ka namin din. O hotel na ito ng beach resort. Igligin talata sa jayin. Standing position latan. Hala? Uy. Ala. Makaraos na laki di. Ito rabi na. Jack ba ko rin rabi. Oras sa dinot ayan no at dawayami manong. Talaga nga Tita Cecil manong naming game na game. Naarang. Nang runag at magustuhan na kano.
Tadakdakkel ka doon natin armas kong ni Tito Henry. Anong name na swerte ako na ta siyempre. Kabuta papaidaman na girlfriend ko hangabali ko na adamat ni tita. Oh, tita. At dan makabulan manon name na nakabakasyon na giti dua. Idang kigtutak, idi baga ni Tito Henry. Okay, nagawit na karoon din. What? Nakigtutmat ba nung name ni Tita? Asesi. Di ba, waman ti kayat mo? O, patgan-gan. Aging pakigan. Di pa naluktan ni kiti bagage, aging pakitan. Ay, huwag gan. Ay, susapo. Magmating palagip mo. Manong. Manong Edgar. Kaya na ipag. Nagiti talong ang mag-ahe. Talong balikbayan box. Lukatan tayo kaya man. Ay, nalipatan mo pa yun. Hapon ka itong chocolate, Manong. Kaya basta mo, anam na may ka magusto ni Rosel. Inhala. Pakimanam di kita ng chocolate. Tita, ada girlfriend mo? Andan. Putoy ka. Apa, tita? Sa pangitadam? Sino nga ron sikat pangitadak? Kadagapukin ka? Isinam di girlfriend mo. Ako may sinag, tita. Kachat na girlfriend mo. Tita, hanggang mabali nga mamuan na. Di na karipat patag. Iba't patag ka, tita. Di girlfriend mo. Iba't patag ko pa eh. Tita, magtuti kita chocolated mo. Nagtad ko kang kuha na. Balang pa-isko rin nakton. Di. Nakapag-isko rin na dyan. Awan laing na. Awan batas na. Shock. Eksperta. Ini palagip manin ni Tito Henry manon naming agawidan ni Tita Cecil in Tragkadkan. Ay, hayani. 2 bulan ti bakasyon ko di hospital. Anang ubarak di American no hanak ag trabaho. Nagpaserta sa jay. Ito ilatan. Kung ako man di mo kayat nga agpauta dito. Kayat ko. Pwede mo pa subli-sublitan to. Agbakasyon ta ti kalpasan ti 6 months na sa jay. Umay tamanin. Kalpasan ti 6 months. Umay tamanin. Tapay. Kung ako man mo kung gusto di Pilipinas. Ano mas masamak ka hani? Ungong tanak. Bahala ka. Hindi may manin-manon name ni Tita Cecil. Makadlaw sa amat ni Tito, Tita. Babamlatan. Ori makadlaw. Tita, saan tang naramidan ito? Abay. Ang mga nod na makakita ng sumrek ka dito. At na makakita ng rumwar ka dito. Malis tamat ko no. At damat bakandag no kayo. Bigat mo numalam. At asidig ng hotel ti eskwela kapag mas basahan. Sa dyan talatan. Nakamamak dito. Sige. Ngayon ka rin nga rabi manong nemi idrumuar ni Tita Cecil at nakakita ken kuana ni Mama tinakakita ken kuana mano. Tadi kabigatan na in corner na ni Mama. Gerald, ma, awang ka dito na siya ngipod kanya ka na. Ngipod niya. Saan ka naglibak, May? Sakbay nga maamuan da papang muna ito'y kanititom nga Henry. Siya kon tumagi magam. Siya kon. Ano ko matras ka nga magag? Idirabi nakita karimuhar ni Cecil at silat mo. Anot kahit asawa na dyan? Kaano pa'y? Kaano pa'y? Hindi damo da nga rabi, Mama. Haniya?
Hindi agi inom na. Sinirnak ni tita. Mama, lalaki ak. Ti saan nga maitid ti girlfriend ko kat maitid ni tita. Hindi pinanunod ka asawa ni uncle mo. Hindi ka matagkap kabagyan. Ma, lalaki ak. Kasunod, pinanunod niya taramidan ang uncle mo. Numamo na. Saan nga tawad na siya, tikang runaan nga kagura na. Taob ubingak ng ti asawa na. Inawat maramidan. Di lalaki, no saan ka kayo ti babae. Kit, andiyan kumat naaramid na antim. Anong sulisog ka nga, no, saan mo kumakinayat? Makunakmat ka na kayo nga lalaki ak. Baro ako. Sasaba. Sige. Isa din yun. Ha? Saan mo napaspastrikan pa ni Auntie binisilad mo? Gawa nang nagtulag kami mat. Nga pa. Iterwar kami. Ano ha? Uray tirwar saan? Gerald, saan ka mga aramid takil ng skandalo? Di mo urahin nga agkalaban da papang mo kinangkel mo. Nakumat basol da papak ni angkel. Sa katakalabanin ni angkel, yung saklit akil ka ko. Saan ka naman kami nga makaputol ng angkel kat kayat ni auntie ka anak? Ano? Numaanak kami ni titam. Kapin anom no ka anak mo. Di putot mo. Kit putot ko ah. Kapin anom pa kasinsin ko. Di putot ko. Putot ko lang ta. Nimat angkel ti kabagyak. Putot ko lang ta. Sut relasyon ko. Kaya ko ano. Itirwar manunemi. Iti eskwela. Imay ni tita. Agsasalita kam idi manunemi kini Rosel. Hi. Tita? Iso ka dito titang? Iso. Nagpindas kami ni titang mo. Nas labalasang may lang. Nagapit naman tita. Picture na kami man, Gerald. Okay, sige. Nagbunglo ka, tita. Ore, sige. Nabangbanglo ka, tita. Kurso na nagdatang ang bangbanglo. Mabaling ka nagkalwan na. Sure. Ipawid ko to kini Gerald. Sure? Sigurado ka? Wun. Abad din na kain ka di bang manglo kami na ya. Kaya awang ka naman tintin mo kong kuha na. Kaya open mo ng mga alam na at kayat na. Diyan mo na chocolate inala na. Iso kami timbiling ko, tita. Tita, apay may ka? At the date me kining. Gerald. Ha? At kami pagkatgatang na. Iso nga, kung ito nga, gumatang ko na kata, siyempre. Diyak mo't italag no, magtataklatan ti kwarta. Kahit ko kita, numano ka talaga. Di siya gatangin na. Siya tibang gastos pag nakarigalok pa kang guwana. Mabalin ti umay. Haanin doa kam lang. Madam-dama ka tanong klase mi. Mabit kam lang. Let's go. Gerald? Tita, sorry. Diyak kahit manglangan sila ko ka. Diyak kahit nga hanak ko matender sumarunong klase. Hapay. Pagbita lang. Tita, sorry. Sorry, tita. Sige, nakaroon. Ala, kasla nakagura ni titang mo. Tsaka yatin, Rosel. Ano ka na? Tsaka yatin. Dadating karik ka ni mama. Tsaka yat na mamuan da papa kan kastamatan kini Tito Henry. Tiyan niya. Kaya't mo sawan?
Husto ti kunak. Nga langam idi nga dapadas nan. Kaya't mo asawan nakipagsaksakakin ni Antim? Asawa ni uncle mo? Napintas man, di ba? Si kabat nagkuna, napintas si Sona. Wala nga, asawa ti kabsat ni papang mo. Di mo't maparagsak di uncle Sona. Kastagahan ti kinataong. Itapay kahit agprektan. Rosel, tiyak kayat ti kasta. Kasken ka. Nakalalisto ka masulisog. Narukup ka, Gerald. Magmanta. Ping-ping laing tinabisitom kanya. Sungag sinatan. Tiyak kasapulan ti kasken ka. Kinam kamakam ko manon name ni Rosel ng saan na kung ngigas kaso. Isunti saan nga naging matendar iti si Marno klase. Iti malem manon name awan ni Rosel. Hanggang may nagbasa. Kat damat manen manon name ni Tita Cecil. Awan ti girlfriend mo? Tita, isarting tan. What? Namuanan ni Mama. Amok na. Tara kita nakidirabi. Jakayatan, tita. Jakayatan. Sigurado ka. Sige nga ron. Maudi na ito yun. Let's go. Jakayatin, tita. Loko ka. Di ka mo kahit talagan? Jakayatin. Insina na, girlfriend ko, gapukin ka. Pag ano naman girlfriend mo nga saan naman may kinaamin-amin na. Katsyak na. No kayat mo. Di bursyok ng ngil mo. Kadatan to takasawa. Ana. Anong tut ko na napapangin ni Mama? Anong tut ko na uncle? Katawang to bibiyang na na. Ito nagsublikam sa di Amerika. Di bursyok iso na. Kalpasan na. Agawin ito Pilipinas na ikasar ka. Ikasar na. Agkasar ta. Datatagasawa. Saan ka ngayon, tita? Ana? Ang ka ngayon, tita? Diyan kayo mag-asawa ta inunang siyak. Manong nimi, hindi agawid ak. Imasida ka adagos kini Mama. Ma, ang dami bagat. Apay, namindwang imay ni Tita J. Eskwela. Gapukin ko na, insida na, ti girlfriend ko. Yung bagaking ko na, ng jakon kaya. Tiyada nga magbagana, i-divorce na kanun uncle. Tatakam kanun tag-asawa. Mama, narumbing nga namin tayo. Kasaritak ng baba mo. No nasken mo pandag-check-in ito hotel. Dagiti agasawa kat aramidan da. Papanawin mi ida. Dito'y balay. Tapno di kasta. Kat maadaywan na ka ni Cecil. Saan ko anang nagtisaritaan na papakin ni Mama nung naimi halpasan na kinasarita ni Papa dagiti agasawa. Kabigatan naman ten manon name ket agrubot maten dagiti dua. Yes. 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 Kunak. Angem. No. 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 Kunak met lang. Awarin ni tita. Awarin ti tita. Manok sawak man manon name nga masayangan nga madadamit lang maragsakan na. Tama atay wakon ti sulisog. Maendoy wakon ti posible nga ramot iti pagkaapaan ti dua pamilya. Iti pumanaw dan manon nemi inasitganak ni Tita Cecil. Di kan tumalipatan dyan. Nangaro na. Nagsiko ka. Nukas kasano. Padasik to ti mga lukit rik nam. Alis to lang iti borsyok dangkel mo. Iti rason. Nga
baog iso na. Iti rason, nga putot mo, ti anak ko. Nagsikuga. Alis tutulay na ta. Tita, ayitan ka lang kas tita. Kunong deta ita. Ngayon ito nawaya akon. Data tinekari, Gerald. Pupuutam ti saog. Sana kan nga kayat pa tinubiyam. Gabukan niya. Gabuta si kaken siyak tinekari. Manong nemi, adaman iti kami nakasyon mi kada angkel kenitita. Ngem, awanin manong nemi, iti nagsublitan iti Amerika, awanin ti damag mi kengkwana, kadakwan. Naggraduara ko niti college, manong nemi, nagtake ti board, kad nakaruwarak, aging ka, nga mga opisina ako. Binasyar ko ni Rosel, iti may nga nabi, iti balayda. Sika? Ani ba kam? Umay kasarong kara. Girlfriend ka eh. Girlfriend ko. Ex ko na. Sumalik. Nagkamanak. Nunas ka nga baliwang ka, Armen, kataraminde. Agbambano ka laing. Inayat ka, edi. Kaya talagang inayat ka. Ngayon, edi, kasaan ka nga kayat. Panagkunak kat saan ko naman pasubli pa di dati arik na. Kaya po doon na inaklong ka lang edi nga sigurado ni patpatig kayo. Dito tiga po na nuaping agad kedak nga sa mga respetente kina babae. Amon dito sa doon nga babae, maitid na ti amin-amin na. Nasad na pa nakapagkasar. Ti rason, gapo, tayo patpatig na di lalaki. Nakasagana daw magigasang-gasan. No talaga kumamat nga patpatig ka, Gerald, alis to kumamat nga, naipay ko di bagkiking ka. Ngayon saan nga kompleto eh. Adda pa nagduwa-duwa. Kahit makita mo, gusto di pa nagduwa-duwa. Adda namang sulisugking ka, babae. Yung tuyik mo, di ba? Hanggang natin care. Kasi na itid ko ti amin-amin ko kalpasan na ang nakarelasyon mo, ikit mo. Ngayon sika matipat-patid ko. Sika tipat-patid ko. Mamati ka kuma. Uwain mamati ak. Siya. Ngayon narigat ko nga subli pati pa nagtalek. Ken panagayad ko ken ka. Iso nga. Saan ka itong nagsubli pa eh. Gerald. Gabutot talagang saan ka kaya. Nagsubli-subliak, idi manong naming ang kas-kasting nga awan, di mauray ko anam-nam. Aging nga kalpasan ti talo nga tawen, manong naming ang panagtrabaho. Nagigtutak laengan manong naming, idi adda babae nga dakibid ng ubing iti abay ti kotsek. Nalasin ko adagos. Tita Cecil? Nalasin na kasigod? Asla akong pinagbalabaliwan, tita. Asla lang ang pala, idi. Iking kaita. Sino rito eh? Ada anak yung ginitito? Tsaka dimot ko na ka. Nga baog ni titong. Anak, my son, you're really dad. Daddy? Napututan ka. Made in the Philippines. What's your name, hijo? Gerald. Gerald? Junior? Yes. Gerald Junior. You're my dad? Yes. I'm your daddy. Limag to manong nemi nga kimpet ti anak ko iti tengid ko.
narakop kumat ngayon pulikos. Ang dagaya man putot ko man. Ang dagaya man anak ko. Kit kumusta kay ni Tito? Awanin, nag-divorce kami. Adang sa bali ka din na. Nangahalat asawa naman lang? Oras ang nga makaputot? So imayak ta. Will you marry me? Si kapit ibang ibaga? Baligtad nga rin. Nagtarasan yung ano, tita. Tita ka di pa lang? Kaya kahit ko tita. Nagtarasan nyo. Hindi lugar mi. At damat lugar mi ti Pilipinas kat. Naka-check-in kami. Ngayon mabalin ko check out. No, tapang hoysam ka na kami. Umay ka di balay Umay ka di balay. Taan niya siyempre. Nawaya ka matan. At putot ko ka. Di, datang tagasawa. Sinublia lagi din ni Rosel talagang di nakayat. Gabutos ti ko nakeng ka di ba? Si kaken siyak din ka di. Oh, Gerald. Oh, tita. Tita ka di pa hilaing. Iso title na. Oh, tita. Saan iding nakapagkadkad pa yung manong name na papagi ni mama ng Rona, idi makita dan ni Junior nga apo ko da. Kinamukadlaing. Gusto di ko na, nasa nga makaputo ti kabagis ko. Tadat pa nakadisgrasya na idi barito. Napektaran to, anak. Baga tumakder. Anat awag ko kang kitan, nag-divorce kami metan di kapsat mo, di hanin nga kayong. No, di kahit, Papa, gapot nag-asawa kayo tumutang kini Gerald. Uwan, Papa. Iti ababapan na umanon na imi. Pudno ti ko na idi ni Cecil nga ta kami itinaikari. Uwan, manong. Ang madlaw, ti gidyat mi nga tawen, manong. Ang madlaw. Kasi inuna at paikit tilangak ni mitisuna. Agbagay kam loon ay. Lupay manong nga tawen? 15 years, diba it mi, manong? 15 years. Uwan. Napututak iti talo ni Junior, ni Carol, hasta mateng kiniya, Laila. Mamanong. Subli-subli dito yung Pilipinas, ti asawak. No may paskainan ti anak mi, sa dihanguha imanon name. O may na ibiyahe ng ibati na dito sa Pilipinas. Kaya't nga manong name nga ituloy, lahat ti trabaho na, ti kinasitizen na, US citizens na. Kaya't na kumamat manong name nga alaan, da kami kadagiti anak mi. Ngam ko na. Kaya tibiyag sa dyan. Kaya tumitlan to ko na. No, sweldo, o magpagkunangak ni sweldo, kabata nangato mo ti posisyon ko mano. So, dito ka naman ta, Pilipinas, ket ko na ti asawa, ngayon itong lakid agritiron, agpurgod tumat na, agawit tumat na di Pilipinas, no lakid tita, agritiron, tapos lang makaalat, dakila pension na. Na ito nga rod, ti pagkasalita, manong name, kat thank you, ti anos mo, nang ibasa, kat sabi kumat, at damat na ibatik nga anal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, karigitipatak nga nagbuya, more power to your program. Ito nga ragyaman nga pagayam mo, Gerald. Gerald, thank you, mat kang ka, ti panang iburay mo dito pagkasalita,